Kuya, yung microphone na isa. Parinig ko sa inyo ito. Ito po yung sinasabi, trending siya ngayon. Kuhan ko na lang yung trending ngayon TV. Iranin ko muna. Kunti lang naman po. Binulgar ni Congressman Herrera ang patuloy na modus at korupsyon ng PhilHealth. Kahit tapos na ang mga hearing. Pakinggan po ninyo pakita ko muna sa inyo si Congressman Herrera para ma-identify ninyo yung mukha niya. Diba? Tapos boses lang po niya ang paparinig ko sa inyo. Dali lang po pakita ko sa inyo. Yan po siya. Biktima mismo ng pandaraya, yung kapatid niya. Ngayon, mga kababayan, iparinig ko po sa inyo yung privilege speech ni Congressman Herrera. Hindi ko lang alam, taga-saan ba to? Oy, mga kababayan, hindi ko na-check kasi. Bala na kayo, importante lang naman yung sinasabi niya. Kung taga-saan siya. Swab test result, despite the fact that he is paid already. Bakit nandun na? Ay! Nawala! Nalaga po ito mga kalaban natin. Pakikuan mo nga, tulugan mo nga ako. I-refresh natin mga kababayan. Yun Hindi yan. Ikuan mo na lang i-click mo yon. Tina-target kasi palagi nila. Sorry, we're having trouble playing this video. Yan. Ay! Hindi yan. Hindi yon. Yung picture ni Gusto ba ako? Hindi yon. Yan. Kay bots kuan yan. Madali lang po. Hindi yan. Nawala po. Hindi ko sa inyo. Dito na lang siguro. Yung first sa kanila ay bayad na. Pero si party list pala. Thank you very much, Mr. Speaker. Mr. Speaker, fellow colleagues in the House of Representatives. Malinaw po. When U2 frontman Bono said this quote, he did not perceive the COVID-19 pandemic. He said that the worst disease in the world today is corruption, and there is a cure, transparency. However, if I may include my own input and borrow those words. Galing. Ang worst pandemic daw mga kababayan ngayon sa mundo, the pandemic of corruption, mahal na Pangulo. But there is cure. Ang cure dito, sabi niya, i-expose natin. I dare say that the vilest disease in the world today is corruption during this pandemic. It is ruinous enough that corruption exists during this difficult time for the entire country. However, to see that corruption continues in the very halls of our health system today is undeniably the most dreadful thing I have seen of late. These rotten and butchered individuals at the PhilHealth, despite consistent public scrutiny of late, have the audacity and insolence to let their crooked ways persist. Even as the existing scandals have rocked the PhilHealth institution, resulting in mass resignations of the executives and the firing of the president and CEO, and their illegal activities continue. It is Kita mo yan. Ang sinasabi niya, kahit daw tinanggal na yung iba. Yung iba sinuspend. But still, mga kababayan, the massive corruption
in PhilHealth. Mahal na Pangulo. Alam nga naman hindi ninyo ito napanood. Still continue. Yung kapatid niya, biktima. Lagi. Sabi ko sa inyo. Matindi. I don't know that the chief health insurance agency is fraught with graft and corruption. Yet the syndicates within continue their rotten activities. I have received numerous reports of systemic anomalies whereby PhilHealth accounts of persons who have not availed of the COVID-19 testing benefit package are asked to provide their PhilHealth number, identification number. Kita ninyo. Kahit yung mga members po ng PhilHealth, mga kababayan na hindi man na COVID, kinukuha po yung numbers lang para makakubra. Once provided, a hospital or testing center then processes a reimbursement against that person's PhilHealth account and the money is pocketed by whoever. In what Tindi po. So, paano yan, mahal na Pangulo? Under the watch of your good friend, as board chairman, the corruption despite the expose, the investigation made by the Senate in the Congress, despite the resignation of Morales at yung pagtanggal ng mga vice president, tuloy pa rin. Paano nangyari yon? Wala yung puno ng PhilHealth. Wala na yung tinuturong vice president. Sino yung tumatanggap? in such instance involving my own brother who already personally paid for this COVID-19 swab test, received a text message from the billing department of the Pampanga Hospital, which processed his PCR test, asking for his PhilHealth account number so that they can reimburse his COVID-19 swab test result, despite the fact that he is paid already. Kita ninyo? Double payment? Nagbayad na yung kapatid niya, chinarge pa. Binil. Tama yung post ko po. Kung bakit po tuloy ang lockdown, tuloy ang COVID. Because COVID equals COVID. Tama? Bakit po habol-habol nila kahit yung mga walang sintomas, asymptomatic, at masigasig sila sa contact tracing? There is money in COVID. More COVID, more COVID. The more COVID, the more COVID. Pag tuloy ang COVID, tuloy ang COVID. Hindi na po ako nagsasabi niya. Dito nga. Congresswoman. When my brother asked the texter if he will reimburse him if they receive the reimbursement from PhilHealth, the texter did not answer the question anymore. It is a good thing that my brother is aware of what is happening with PhilHealth, kaya he was quick to ask why. So now, begs the question, how will PhilHealth know kung ang nire-reimburse sa kanila ay bayad na pero sinisingil pa rin? Kasi itong kaso ng kapatid ko, bayad na siya pero pilit hinihingi ang kanyang PhilHealth number para ma-reimburse sa PhilHealth ang isang swab test na bayad na wala namang balak ibalik at... Kita ninyo? Now, you know kung bakit sila po masigasig mag-swab test. Mas testing, mas testing. Mas testing, mas testing.
Lahat gusto nilang itest. Habang wala pa, mga kababayan, yung vaccine po, yun ang mas matindi. Yun ang uubo sa pera po natin. 3,000 daw yung bawat isang bakuna. Compute na ninyo po, ang target nila 60 million. First wave, 20 million. Second wave, 40 million. Kaya ayaw po nila ng gamot. Ayaw nila kasi ang infected po, ilan lang naman yung infected. Tingnan mo nga ngayon ang latest ko yan, ng infected. At marami sa kanila ay nakarecover. Anong kita mo doon? Sinindikato po tayo nila, mga kababayan. Hindi ko term po yung sindikato, ha. Ang mismong nagsabi na sindikato, si Congressman Herrera. Ang total cases dito po sa atin, 242,000 na infected. 242,000. Kung gamot, konti. Ang naka-recover sa 242, 185,000, so hindi mo na kayang gamutin. Ay, kaya. Hindi mo na kailangan gamutin kasi naka-recover na nun. Bakit mo gagamitin yun? Now you understand kung bakit wala silang interes sa gamot. They do not want to treat people. They do not want to treat the infected. Konti eh. Ano naman yan, ma'am? Ilang gamot na bumili tayo? 1 million. Pasiguro. What is 1 million drugs? As compared sa tinatarget mong 20 million to 60 million sa turok. Sabi ko, bullseye. In this time, nagpipiesta po yung mga sindikato, the mafia. Despite the investigation made by the Senate, nagpipiesta pa rin sila ngayon. Dinadaya nila, mga kababayan, patuloy nilang pinapadugo ang PhilHealth. Subtest sila ng subtest kasi may pera sa subtest, dubli pa. Binayaran na, kukobrahin pa. Binayaran na, kukobra pa. Pera sa kanya. We paid 9,000 for the service kasi home service at para mabilis ang resulta. Because we were desperate and we paid for that amount. But to have the laboratory center try to reimburse such truly makes me very angry. This is one... Dubli-dubli. Ay, sino yan? Kuya? 50 pesos. Buti pa ito. Cool. Ano pangalan nun? Hindi ko sa inyo. Ganon katindi, nakakapanggigil po ang yang si Doki, biktima rin mother ko sa Philippine, Cecil Sarmiento. Remigio de la Cruz, 50 pesos. Maraming salamat po. Hospital out of so many that are capable of doing this. The magnitude of this anomalous scheme is beyond comprehension. This is so systemic, so complicated, that it cannot have been done without the complicit actions of people within PhilHealth. I must insist on the immediate investigation and termination of this illicit activity. Incidentally, at the root of this indicated anomaly is the severe lack of informing the public that certain sectors are allowed to have COVID-19 tests for free. These groupings of qualified individuals... Kita ninyo. Kaya nga po, di kayo nagtataka, dapat po lahat ng swab test nila libre.
Kasi nag-allocate ng pera yung gobyerno. Bakit naman pinababayad yung tao? Na saan napunta yung bayanihan? Bayanihan sa pagnanakaw. Saan napunta yon? Sabi ko sa inyo mga kababayan. Range from medical frontliners to at-risk individuals like senior citizens to returning OFWs to members of the media, etc. All of whom are entitled to fully claim the costs of the COVID-19 PCR. Kita ninyo. O, sino sa inyo mga kababayan, OFW yung umuwi, pagkatapos swinab, tapos kwinarantin. Sino sa inyo? Nagbayad kayo? Kung nagbayad kayo, nabodol-bodol kayo. You are entitled to free swab. Dapat hindi kayo nagbabayad kasi kasama yon sa dapat sagot ng gobyerno. Kaya po dito, sa amin, para nakalata na rin yung mga tao. Pag nagpo-post dito yung mga local leaders tungkol sa COVID, wala na. Dati ang daming nagre-react, kayo nakalata na. Para yan pinapalaki mo lang yung mga cases dito. At tabol-abol ka na nga para para tuloy tuloy ang daloy ng pondo. Tapos hanap sila ng mga facilities. Rintahanan niya natin yung isang hotel doon, isa pang hotel dito, rintahanan niya natin. Di na makontento ng government facilities. Hindi makontento. So pag nasa gobyerno po, sinasabi ko po sa inyo, yun ang masama, hindi ko nilalahat. Gustong-gusto nilang gumasto kasi po hindi nila pera yung ginagastos nila. At sa kada paggastos nila po, may pak. Ang tawag nila is standard operating procedure ng pagnanakaw. SOP. Ay, asa na yun? Nawala? Biglang nawala yung dinut-dut yata ng demonyo. Talagang kalaban natin. Test against their PhilHealth accounts. Test kit. If the test kits are donated and the costs of the laboratory and other work is already budgeted by the testing facility. These rates are actually lowered after the previous PhilHealth testing package was spent at 8,150 pesos, more than double what the package provides today. Nagpapasalamat ako dahil finally naibaba na ito sa mas mababang presyo. But even assuming that PhilHealth paid the claims to 72 million pesos plus 900 million it paid to Red Cross, that is still less than 1 billion spent for 242,847 clients. Yet, PhilHealth's own records indicate it has a budget of 27.88 billion to 29.77 billion para sa 10,120,553 tests. Mahigit 10 milyong Pilipino ang pwedeng mag-avail ng libreng COVID testing na to. Pero bakit hindi natin alam kung sino-sino ito? Kita ninyo. It has been 6 months since the ECQ began, but you have only tested 2.339% of your total number of tests and spent only 9.60% of your total budget for test claims. So balikan natin, maraming pwedeng mag-claim na libreng PCR tested, hindi na na-publicize, maraming qualified ay hindi alam, may 105 accredited hospitals and testing centers pero hindi nagagamit ang budgeted amounts. Why? I am afraid that the answer is the syndicated corruption that is plaguing our country from both private hospitals and centers and empowered by the good-for-nothings within PhilHealth. Nakakaiyak
tiyak na po ito. Mga walang pakialam sa taong bayan at sa bansa. Kung kailan hirap na tayong lahat, bagsak ang ekonomiya, marami ang nawalan ng trabaho, gipit sa pera, papabayarin nyo ng PCR test, tapos sisingilin nyo sa exploiting the emergency of the pandemic to steal from the health fund, and there is no way this is perpetrated without people on the inside of PhilHealth. Well, let me tell you this. I am asking DOH and PhilHealth to investigate this as soon as possible. I would like Goa to get a forensic audit Okay na? ready of the Okay na po yun. Di man po yun gagawa ng investigasyon. Bali. Imbestigaran nila yung sarili nila. Ang tama pong gawin natin to finally end all this. Stop all this nonsense. Lockdown in protocols of quarantine and swab tests. Stop believing the scamdemic. The COVID is scamdemic. It is a great scam, mga kababayan, just created crisis by the kaballero to drain, mga kababayan, every country of their wealth and resources. Yan ang totoo niya. Yan ba sinasabi ko po sa inyo? Ang intention po nila dito pong pandemic na to is to collapse the economy. Tuwang-tuwa naman po si Judas. Ubusin na niya ninyo yan. Wala kaming pakialam diyan kung nakawin ninyo yan. Mas gusto nga nilang ninanakaw yon. Para pag naubos po, simple analysis, mga kababayan. Bakit nila gagawin yon? Ang target po nila kasi, we should be indebted to them. Ilubog tayo sa utang, uutang tayo sa kanila. And sabi ko kanina, utang natin ngayon because of this pandemic, 1.3 trillion. Di ano man niya? Ubusin ninyo yung 1.3 trillion, bulsa ninyo. Pag wala na kayong pera, di, o-offer ulit kami with interest. Ayun. Saktong-sakto sa plano po nila that we will be enslaved by them. Total control of the globalist cabal. This country will be under total control. Ngayon nga po, kontrolado na po tayo. Hindi makagalaw yung Pangulo. Inasa na niya, mga kababayan ng ating bansa sa IETF. Pala Pangulo po, ang binoto po namin, kayo yung binoto namin. And this time, kayong binoto namin to run this country, nirelinguish ninyo, binigay ninyo sa IATF na hindi man po namin binoto, or sinabi pa ninyo na ang batas ngayon sa ating bansa, si Doki, then sinasabi po ninyo, you're fighting corruption. O tingnan po ninyo ito, pakinggan ninyo ito, revelasyon ni Congressman Herrera ng isang party list group. Ano yon? Tinanggal na nga ninyo po si Morales. Tinanggal din ninyo yung mga vice president. Tingnan ninyo po nangyayari. The syndicate is still operating. Systemic. Syndicate operation, siphoning the funds sa pamamagitan ng pandadaya. Binayaran na, claim pa. Nami ko sa inyo, mga kababayan. Ganon katindi. O paano pa kami maniniwala niyan sa inyo,
mahal na Pangulo, that you are sincere sa inyo. Pwede na namin sabihin ngayon na you abandoned us, totally abandoned us. At pinasila mo na kami sa mga buaya. Pinabayaan mo na kami. Why are thou forsaken me? Why are thou forsaken us? Mahal na Pangulo, ano nangyari sa iyo? Yan tuloy. Kaya yung mga kaya yung mga nasa oposisyon, nagkabalido ka tuloy. Naging valid tuloy yung kanilang mga sinasabi